Voluntaryong sumuko sa Kawayan Municipal Police Station sa Kawayan, Masbate ang 2 miyembro ng rebeldeng grupo alas 5 ng umaga nitong Huwebes. Kinilala ang mga dating rebelde na sina Ka Sunny, 45 anyos na siyang finance officer at regular na miyembro ng makakaliwang grupo. Kasama niya ring sumuko si Ka Bodok, 39 anyos. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pag-surrender din nila ng kanilang mga baril na isang Colt 45 at isang caliber 38. Masbate po ay dismantled na nga po itong SRC-4 na nag-ooperate dito sa Masbate. Kaya lang may mga remnants pa na sila yung pilit na nagre-recover sa mga barangay, yung dati nilang mass base na tinatawag natin. Pero yung AFP at saka PNP po ay ginagawa rin pa rin ang lahat para hindi nga po makabalik ang insurgency problem dito sa Masbate. Nais na umanong magbagong buhay ng mga ito at makapiling ang kanilang pamilya, kaya naisipan na nitong sumuko. Napapagod na rin sila sa mahirap at saka delikadong buhay na sa bundok. Gusto na nilang makapiling ang pamilya nila at mamuhay ng payapa. Bukod dito, malaki rin ang epekto ng ating RCSP, ICLIP at siyempre yung presensya ng PNP at EFP sa mga iba't ibang lugar. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate 2nd PMFC ang mga sospek at ang isinurrender na mga baril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.